Okay na sana ang lot, kaso nga lang nadali tayo. Napyus tayo. Ayaw niyong bumabay, oh. Ayaw bumabay itong aking napyus na naman sigurado to. Kailangan natin ng sakit mo. Fuses na lang, hindi pa magawa-gawa eh. Mahirap naman. Guys, morning! Yan, once again is Roger Jorge here, no? Okay na sana ang lot, kaso nga lang nadali tayo. Napyus tayo. Ayaw niyong bumabay, oh. Ayaw bumabay itong aking napyus na naman sigurado to. Oh, doon sa baba, sa kabila. Ayaw bumaba yung ating windows. Ayaw umangat dito. Positive, fuse tayo. I-check ko itong fuse box natin dito. Tignan natin kung magagawa natin ang paraan din eh. Hopefully makita ko yung busted dito. Okay. So meron tayo ritong mga ito, ginagamit kong pang diyan ka lang muna. Okay. Hahanapin ko kung saan dito yun. Hopefully ito lang yun. Otherwise kung hindi, nako po, kailangan kong bumili. Yung mga napalitan ko na, kasi tanda ako eh. Huwag lang tayo magkakamali para sa ganun hindi tayo magkamali ng paglalagay. Fuse. Or pwede nating tignan dito kung anong number, para sa ganun mas mabilis ang trabaho natin. Meron dito basahin natin dito. Sabi niya F1 ito, fuses and relay center, window mirror F1, 20 heater, window and mirror. Ito yun, sa fuses number 20. Nakita natin sa number 1. Hopefully makita nyo guys kung hindi masyadong hindi masyadong maliwanag yan. Hopefully makita natin lahat. Ayan, iganyan ko yung camera para makita natin. Or ayan number F1. Yung fuses 20 right, RH window mirror. Yan, try natin tanggalin yan. Tanggalin natin yung F1. Where is F1? Maliliit guys, kailangan ng ilaw. Yan. So F1. So so grabing liit. Kailangan ko yung cellphone ko. I-zoom natin. Makikita natin sa cellphone yung F1. Ayan, natisket pa paano mas maano ko pa mababasa ko pa to. Asang banda yung F1 na yan. Ito, andito sa dulo. Ayan kita natin yan. Yan yung F1. F1 ba o 71 yan? Hindi, F1 nga yan. F1, yan. Hindi tayo nagkakamali. Yan. Itong number 20 na yan. Pag yan, ito number 20 na yan. Tanggalin natin. Pag ito bago ko tanggalin, check ko muna ulit. Bago gumana na. Ayan, wala pa rin ayaw bumaba. So ito yung F1 nya. Tanggalin natin, makita natin to kung busted, sunog. Ayan nga guys, kitang kita sunog, may itim siya. Hopefully makita natin.
Oh, ayan oh, nakita natin. Ito nga yun, problema. Ito yung diferensya, guys. Oh. Sunog. Huli makita natin. Yung sa pinakano niya, oh. Oh, sunog na sunog. Ayan. Tapos papalitan natin. Meron ako rito ng ano mga fuses dito ilagay lang muna natin yan dyan. Ito yung fuses natin. Yan yung busted natin. Diyan ka lang muna. Kapag sabay ko yata yung ano, itong aking kapihan. Kapihan at saka itong cooler ko, itong tawag nito dito ilagay natin dito sa yung blank pages. Yan, malalaman natin, makikita natin dito pinagkaiba ng ano guys ha. Full makita natin yan. Ito yung busted, kita natin may may ano. Ito yung hindi na virgin, ito yung virgin. Oh. Wag sa ano, walang lamat pa yung virgin, oh. Oh, yan. Yes! Ito natin, hopefully makita natin yan. Wala pa siyang lamat, diyan ka lang muna. At ito yung may lamat. Yan. Okay. Ngayon, isalpak natin. Hopefully it will work sa fuse number F1. Yan. Yan. Yan, nasiksik natin. Tapos try natin to. Ayaw pa rin. Patayin ko muna yung truck. Patayin muna natin ang truck. Ayaw pa rin ha. Patayin muna natin. Baka sakaling mag-restart siya. Malaman natin ang sakit mo. Fuses na lang, hindi pa magawa-gawa eh. Mahirap naman. Oh, yun guys. Okay na. Oh, sa kabila, baba natin. Ha? Pindutin ko to. Oh, yan. Alright. Okay. Hi. Why you make my video? No, I'm not. I got my Windows is not working, so I'm doing a video with the fuse. What happened? Just missed the entrance. Oh, there's no worry. There's no problem with that. I thought they pull you over. I thought they pull you over. No. He's helped me. Just back. You can check me here in Facebook. It's only in Facebook. You don't update. Huh? You don't update this video. But this one I will upload this because I'm doing a video blog here. You only in here. Don't worry. Yeah. You're on YouTube. Yeah, YouTube. You're a blogger? Yeah. I check your blog. You see my blog? Yeah. Oh, okay. Have a good day, my friend. This far of the road, you know, we are from Manitoba, and this is so far, almost That's 3. the reason is the same province. Oh, it's. I'm leaving now. At my problem is my mirror is not working earlier. Now? Yeah, empty now. Yesterday, I'm only waiting for my reload, and then I move. And You at have least, a reload now? huh? You have a reload now? Yeah, I'm going to Kansas now. Kansas. Answer. You? No, I don't have it now. Not yet. You have to. Today is the delivery. Yeah, deliver first before go the pick up you, or they will tell you. I don't have it up now. Not yet, no. You have to wait for unloading first, because Texas is hard to find a load here. Yeah.
Oh. How long you guys unloading yesterday? Oh, it took me about, I've been here Sunday evening because I drive all the way here, and then morning Monday yesterday I unloaded. I went inside to check in. I ended up 6 p.m. in the afternoon. So I wait here, and now I think I'm the last one to get unloaded, and then after that of course I'm doing a reset. Exactly, my house is getting a reset. Yeah, so I reset. Yeah, so now I'm leaving now, and then there's a problem with my thing. It's not working. Now I fix it. Yeah. Alright, my friend, take it easy there. The one that I video I'm not upload, but this one I will upload into my YouTube. Okay, take care. Okay na guys. Yan, ikaw tayo nakakalala. Familiar tayo sa kanya kasi nakikita pala niya tayo sa mga vlog. Okay. At least kit pa ba ano, okay na siya. Alright, simple lang naman yung ano na yan na pwede nating gawain. Kumbaga sa ano minor naman ito siguro. Hindi na to siguro mahirap sa atin na trabahoin itong ganitong klase na pagpalit lang ng fuse. Ayan. Alright, so again, sa mga tropa, no? Sa mga Volvo, kasi Volvo rin naman tayo. Yun lang naman ang may share ko sa inyo. Fuses and Relay Center. Ito, dito sa likod ng sa fuses boxes niya. Nandito yung nakalagay yung mga fuses at saka relays. External relays, expansions, and etc. Makikita mo sa loob dito. At maliliit nga lang siya, pero siyempre paraan-paraan lang yan. May cellphone kayo, pwede nyo picturean yan ng buong ito, tapos izo-zoom nyo na lang sa cellphone nyo, malalaman nyo kung saan banda. Ako familiar na ako kasi alam ko kung saan yung mga banda, kung saan na yun yung nababusted. Kaya alam ko na kung saan yung huhugutin ko, kasi na-experience ko na rin to. Alam nyo guys, yung mga to bago na to. Kaya kailangan lagi tayong bumili guys ng mga yung fuse. Kailangan meron tayong bawang fuse, hindi lang yung number 20. Pero yung number 20 kadalasan kasi yun yung nababusted yun. At least kahit paano meron tayo nito. Ito ang number 1 dito. Mura lang naman ito sa sa truck stop. Pero meron pa ako dyan sa taas, dyan sa aking lagayan dyan. Okay, of course ibalik natin. Yang si Buddy, yan, nandyan. Meron kasi rito yung pumasok siya kaganina rito. Tapos sinundan siya ng pulis. Akala ko titikitan. Ayun pala aatras. Tinulungan siya. May video ako pero hindi ko na-upload as per sa. Alright, anyway guys, ayan. Sobrang init dito sa sa Texas, kaya magpapahugas tayo ng trailer, magpapatruck wash ako ngayon at magsha-shower dito sa loob ng truck ko. Siyempre malamig kasi nag-firecon talaga ako But anyway, lalarga na tayo. Let's go, let's roll out guys. Ito wala nang silbi, ito tapon natin. Turn right at the traffic light. Okay, punta tayo dun sa guys, truck stop kung saan tayo makaka-shower at makakapagpa-trailer wash at pahugas na rin tayo kay Cordapia. Deserving niyang maligo kasi tumakbo siya ng 2,000 milyahe. Miles yun guys Okay medyo guwapay kapsat, hindi pa masyadong busy ang karsada rito. Maliwalas pa ang panahon at higit sa lahat puti pa lang ang sasakyan. Tama-tama ito.
just enjoying the driving on Adang Road. Anos-anos lang. Yan ang buhay natin. Kunting tiyaga lang, tiyaga-tiyaga lang ba. Malayo na naman ang biyabiyahin natin. Pupunta ako sa pipikapan ko guys, bali 1,014 miles. Empty, 1,014 miles. Mula rito sa Hidalgo, Texas, all the way to Kansas is 1,014 miles. Empty. But anyway, ayan, dito sa upcoming na Patisulan, mayroong dyan, mayroong papahugasan. Magpapahugas tayo ng trailer at magpapatrakwas na rin tayo, sabay ligo na rin para presko. Yan, let's go guys. Okay guys, ayan na naman. All trucks, next, right wind flashing. Bukas ang timbangan. Okay. Woo! Yan guys, tara, mag-shower out tayo. Dito tayo ngayon sa guys ha, George West, Texas. Ang init sa Texas mga idol. Tapos na ito, harap tayo ng paliguan naman kay Cordapia. Mga truck dito, talagang idol na idol yung mga yun. Maghapon, magdamag pa pati, di ka makakatulog talaga. Alright. Okay, zero in line. Just waiting. Hi. Can I get a shower please? Alright, in there. Thank you. Sana may available right away. Already. Thank you, sir. Thank you. Hi, good afternoon. Can I get a shower please? Yes, sir. It's hot in here. Is it? Yeah. Right here, your rewards. Here you go. Thank you very much. Alrighty, sir. Alright. Okay. So, tayin lang natin guys. Customer number 34. Lalabas lang dyan. O yun, 34. Anong shower? Okay guys, 34, number 4 shower tayo. Ayan, customer number 34, number 4 shower. 40522 ang code. Oh, there you go. Hi sir. Yun. Yun! Ano, malakas. Maganda, maganda. Yun. Makapag-shower tayo mga idol. Balikan ko kayo mamaya. Yeah!
Alright, kabsat. Yan. Tapos na tayo. Tara. Kumawat ang mga si Yelo dito. Siyempre lang, palamingis tayo yung habang pagkakaroon tayo. Tayo. Ano na ba ito? Siguro doon tingnan ko. Pumunta namin dati pag Kantilo. Hi, is there any nearest truck wash here? Beeville. Beaver? Beeville. 59 all the way that way. How far is here? 23 miles? Ah, okay. Okay. So just go out? 59. Uh-huh. Okay. Yeah, go Thank- out this way, and then at the stop sign, take a right. Thank And you. Go straight down and you'll see it. Thank you. You're welcome. Yeah. Ayan guys. Bye. Woo! Ay guys, presko. Presko tayo pero grabe kainit. Parang Pilipinas talaga, kaya kapag labag mo dito sa labas for sure yan. Sigurado yan na pagpapawisan ka. Pero di bali, marami tayong yelo. Marami tayong ice. Ngayon, magdadrive na tayo. Punta tayo dun sa sinasabi niya. Kung on the way ako, pero kung hindi yun sa on route ko, ay hanap na lang tayo dyan sa bandarian na pwedeng patrakwasan at trailer wash. Papahugas talaga tayo kay Cordapia. Paliguan natin ang ating unit. Idol lang. Paghapon magdamag. Mga nagdadrive ng gabi itong mga to eh. Ayun, namatay. Work oh. Alright guys, dito na tayo. Woohoo! Alright. Nakapresko tayo pero ang init. Grabe pala init. Mainit. Kaya kailangan kong magpa-aircon dito sa truck. Siyempre kailangan natin magpabango rin na kahit na walang aamoy sa atin eh. Siyempre katatapos natin maligo eh. Igos ko tapabanglo. Sublita amin lagi ito naglupusan tayo.
taghang sali-sali habang nagdra-drive tayo. Ano kaglingling lagaro dadagos man dataon katigdegos pailaan. Iti kinabara na dito yung tiksasan. Aga puto ngaro dati ko na. Puputulin ko na itong ating video vlog dito guys. At hanap na lang ako ng pagpapahugasan at pagpa-trailer wasan ko kay Cordapia. Hanggang sa muli natin pagkita, no? Ingat kayo lagi. Thank you for watching. Peace up. Bye. Lakai Tracker.